isa mo na yung meron. Walang golden break ha. Meron. Meron. May golden break, may golden break, may golden break pala. Golden break eh, ibigin ka pa nila, walang golden break. Meron niya. Wala. Payag na ako, walang Jason mo sa Minerva yan eh. Pero nga ano mo eh. Ha? Hindi ko na itutok. Iano ka lang, itutok. Last ball tutok. 10 peso ilang tusok ka. Dapi. Pag hindi na tuloy, siguradong Sabado. Yan ang baligo natin. Wala talagang gagawin si Mandia. Wala talaga. Wala, may picture. Yan eh. Ay, paluan ha. Sumalit. Handa na yan. Matanda na, matanda na. Foul play.
Zero ha? Dito na sama, dito na. Dito na. Salang ka? Salang ako, salang. Ito ang usok mo. Wala ako ah. Minus. Oy, pa, minus 2 ah. Wala tayo ah. Minus 2. Wala kayo. Dito mo. Sige na. Pangalan ba? O ano ito? O mga dito. Forma. Ay, naku ka. Ay, ay, ay! Ay, naku ka. Ay, ay, ay! Atuan, atuan.
5-2. Sa pag-ulit. Manipis. Manipis. Rest lang. Rest lang. Oh. This. Dapat dia habis macam kita tak tahu lagi mana medyo kita dapat dia baik. Kita dapat dia potong semua sebab kita potong. Tarik. Untuk. Pare yan. Bilang mo lang magito yan limara. Pare. Sige. Yan. 8. Dati. 8 lang ha. 8 ka ba, boss? Sige na. Ayos na. Dati na namin.
Saysay. Okay. Tension meron. Dati lang, 4-7. Dati lang ba? Dati lang. Saglit lang ka, saglit lang. Saglit lang ka. 180, 28, 38, 41. Sige na, 4-7. Dati lang ba? Okay, hindi na alam yan. Jo. Kaya ka na ni Kuya Buti yan. Okay, siya, dikit. May ano, may TV o. Palabas ha? Palabas na ha? Palabas na. Paruan. Okay.
Tapos, sumuti. Kamay. Kamay. Diga. Dati namin ha. Sige ka. Ako. Hanggang isa ha. Oo, sige na. Isang ligo pala po. Putukan ka. Makapatay. Ang bawang lock po. Awit, sa bugga eh. Ka.
Pinapaputok. Gamay na gamay ko na. Anak.
Ano? Okay, gawin mo lang. Ah, wait na lang. Parang. Takbo ka na takbo eh. Binibili ko. Para lang mga shit eh. Please ka. Sasa ka na rin.
Kanina ba siya kanina? Kanina. Pinuha dyan, pangalan yan. Wala kang araw. Pundasyon na pala. Walang puruan. Kasama mo din. Mucho.
Uy! Yan mo na! Number game pa. Ingat talaga. Maingat versus maingat.
Bangus! Bangus! Binulado mo si Kuya Eric. Binulado mo si Kuya Eric. Ilan ka? Dos. Nag-7 million. Ayan, hirap na yan. Ina! Ayan na, tumakbo na kami. Puno na, pwede na. Sige, subukan mo. Yan dalaw sila to. Right attack. Yan. Muna na yun. Ayaw pa binigay. Ayaw. Forward. Berto ha? So! Purong guys. Berto ka na. Pumarating ka pa. Eh, matanda na yan. Parang magiliw ah. Pagka na-antay na dahil ano, alig puro
Puro liblib ang ida. Walang nagkakaalam. Ilagay sa pamabaan. Okay. Okay. Tanda-tanda na naman. Layo. Wow. Wala talagang pasok. Santa Nueve. Tira lang. Gana. Gana ng 8. Kasi ito naman na nalilin.
Ako rin titigas. Iwan. 65 ba? Good shot. Kaya win ito. Tama na yung kapapakangkitan mo. Napulkutan mo ah. Tilapia lang. Muna bagos.
Ito aray. Video na aray. Wala na gamot. Ha? Tumama na kay Johnny Kings. Pumasok pa kay Magdo. Or six. Ocho pa rin. Yan. Piska. Palabas na yan ha. Open. Good na ha. Open. Palabas na. Ay, pagkuhan.
sila. Kaya na. Dito sila mga bangka. Insyong Angels. Bulak-bulak. Charon. Ay. Ako. Ay, hindi kasi po sila. Dalawang ka. Dalawang libo ka lang, tingnan mo na. Dalawang libo.
Nawala yung pink. Pitik na lang, hindi ko. Baka ano eh, ayaw na nila magugusit at Diga.
Kapal pa eh. Pagkasakto ba? Ito lang puti. Tanginang yung talagang ayos na sa akin. Purida na lang dapat. Diyan na! Uy! Ayan. Yan ang last ball. Kaya lang kang ayos na. Tulog ka na, baby.
Dati po sa ayup. Wala naman ako pa yun. Kung tumbinamaan pa ako siya. Uy, sumama sa loto. Sige mo na sa matanda. Sige. Ang ina mo ka. Ayaw mong ibigay talaga, Papa. Ayan, nabigay ko na. Karambulan niya yun eh. Hindi talaga. May stress na ngayon. Dikit ba, dikit?
Sige, dati lang natin. Diyos naman yan, ano nangyari sa'yo? Palura dyan, balikan mo.
lumago. Gamay. Pamuan. Nak. Dati puro dati.
Dati, Mac. Dati.
Awot. Patuloy nyo lang itong kamay na ito pag ganito. Wala na. Wala na yung ultyo. O, 3-4 ka, 3-4. 10-9 ha, 10-9. Stop, stop. Okay, go. Tingnan dalawa. Pare, pinaka. Uy. Uy.
Oh, 2,000 ka. Huwag mo muna prikit. 2,000 lang. All na, all. Uy, wala na eh. Yan yung bola.
Dalawa ka. Dati Amin. Kapi Mang Mario. Lapo kayo nga. Mang Mario. Oy. Dos naman Mang Mario do. Dos. Pre. Dos naman dos. Pre. Tres ka, tres. Natin. Oy, Smat, dos naman. Paano po? Kasaya. Uy! Bebe. Uy, mahirap maniwala sa inyo. Talagang pag-amazing. Pulborito. Pupo. Di mo karga tagay, di ba tagay? Di saglit. Ini guys, kinita ng space mo.
Muna sa walang pera. Power na bus. Sobrang pigila. Baga naman. Hindi. Suyo. Pangdiin mo din yung tunawan. Tama nyo. All seven na. All Lisahan mo na kasi nasan. Trace, sila pa. Tira. Yan, nakasundin. Pamato. Sus!
Itong hayop na yun. Lagi ang pampadulas ito. Pampadulas. Walang padir. 12-11. Tango na mo ka na. Oh, na. Paluan. Grabe nun. May tanda na yan. Sige, sige, sige lang, sige lang. Good shot na to na. Good shot doon. Good shot.
lobo. Ay, binagsakan ng aray. Bawas ka lang isa. Bawas ka lang isa. Yun, balasa na. Nakahulog din. You know. Gusto mo na no? Dala sa ihip. Ay, nagamit na. Handa.
mo, madulas ka pang hayop ka. Pitbull eh. Dati lang. Skirt yun, no? Dati lang natin. Dati namin ha, dati na bata. Dati na bata. Tama na yan. Tama ka na. Yun! Ayos na. Ito lang. Layo. Utang na naman. Ano yun? Takot ka. Kapal ng mukha. Das.
Yo! Kamag-anak, kamag-anak. Open! Wala ko yung para. Grabe naman. Oo, open yan ha. Oh, sige. Kirain mo lang. Kirain mo lang. Dati pati mo. Oh, sige, sige. Ano ba yan? Good shot. Matanda na yan. Ay, gusto ng lipstick. Raise mo na lang yan ha. Raise mo na lang. Okay. Sige, dati lang. Dati. Dati.
Mahina. Oh! Try sa adobo. Ito mo na lang. O, saan dito ka? Ha? Saan dito ka? Dos, dos, dos. Push. Masuk po. Good shot.
Yan. Pero kita tayo pala dito. Oh, isa't isa na. Oh. Ha? Isa't isa na lang yan. Oh, ikaw sa gusto ko ikaw siyempre diyan na. Diyan mo na. What? Ano lang na siya. Ayaw nga eh. Ayaw lang ano eh. Ano ba niya? Ito ko lang tataya kanina. Kanina pa lumatawa eh. Dos. Kaya ito na. Ayan na. Ito na kami. Sabi ka. Tres ka. Pare, dos ka. Puro kasi magaron. Kikit na lang tayo. Ayun na. Trabaho. Puro kasi magaron. Kikit na lang tayo. Ayun na. Trabaho na. Uy, gago. Ano ka? Parehas na. Ayan na, pinasok na. Malapit na sa buhay. Ay, meron na kaming ano, kapitan. Kapital na. Kapitan na kami. May kapitan na kami. Gaski. Kapital. Pinagawa po. Ito pa, ano, binuhay na yan. Balikan mo.
Yan, tira pa ako ng banda. Sige, pag nasa pulo. Ayun, nakatira pa ako ng banda. Ito mga kaibigan. Ang pagwang ko, hindi ko pagkilan. Tuhan. Ito na. Tuhan mo, tirahin na kita. Alam mo, di matirahin. Di matirahin. Akin sa'yo. Natural, no? Ayan na. Ayun! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Tangina mo, nanahanap rin ka. Ayan na! Tangina mo ka! Lalo na ako. Grabe, decision. Pare, decision bro. Pare, nanalo ni si Kalbo. Delikado pa. Tira pa? Tira pa? Jo, tuloy mo tayo sa Merkules. Picture po ta. Wala. Tatawin, 15-14.